Ito na po siya, oh. Malinis na po siya. Wala na yung bakbak. Oh, di ba? Maganda na po. Yo! What's up kapatupad? This is Master Patupad and welcome back to my channel. At kung kayo bago pa lamang dito sa aking YouTube channel, ikaw ay mag-subscribe na at i-click ang tiny bell para updated ka sa mga videos na i-upload ko. Ganyan! Ayan mga kapatupad, welcome to my new vlog. And sa video ito po ay, tayo po ay magdi-DIY. Kasi po itong pader ko dito, wall ko. Ito, papakita ko po sa inyo. Ayan po, pinasok po ng tubig. Ayan, naggaganyan na siya. So, kailangan kong i-repaint. So, babakbakin ko po ito. Tapos, i-repaint ko. Ayan. Gusto ko po mag-DIY. So, itratry ko po kung kaya ko. Pero kasi maliit lang naman na portion. Kasi kung ipapagawa ko sa maintenance to, baka charges na naman ako ng libo dyan. Kasi okay, ipapakita ko po sa inyo ang magiging outcome nito kung okay ang magiging trabaho ko. So, kagagaling ko lang po ng Wilcon maaga. Ito, bumuli pa ako ng mga gamit. So, sandpaper. Ayan. Tapos, bumili na rin ako ng premixed white. Wala dito. Tapos, ito ang roller brush. Ayan. That brush. Tapos ito yung palette pang kuskus, pang bakbak ng mga bubbles. From Wilcon. Ito, walking distance lang po ang Wilcon sa akin dito. Bababa lang po ako dyan sa Mindanao Avenue sa malapit sa HBC. Walking distance, pinakag ko lang po. Ayan po, nakagastos lang po ako dito ng kano. It's 295. O, diba? 300, parang 300 lang. So, kung ipapagawa ko ng maintenance, from 300, baka maging 1,000 po yan. Okay, let's start. Samahan niyo po ako mag-DIY. Imutan ko palang bumili ng masilya yung patching compound. Pero makinis naman. So pwede na siguro patungan ng to.
yan nga po kapatupat, natapos din ang aking task, ang aking project. Yan, dahil wala po, hindi po ako nakabili ng patching compound, yung masilya. So, kinapalan ko na lang po yung flat niya. So, tapos, 3 beses kong pinahiran. Tapos, hinuli ko po yung juice. Ayan. Ayan po ang nangyari. At least, wala na po yung, ano niya, pinakbak po lahat. Saka ko po scratch ng sandpaper. Pinamalinis na po. Okay, maraming salamat po muli sa mga panonood ng aking DIY. First time pong mag-DIY. Ingat po tayo palagi. Bye-bye! See you next time. Ito na po siya, oh. Malinis na po siya. Wala na yung bakbak. Oh, di ba? Maganda na po.